Hello guys! Good morning po! Ayan, hello! Nakikita niyo ba ang mga sanggata? Mga ngawil na naman. May dala akong tusino pang pain dahil takot ako sa bulate. Social guys, tusino. Baka lahat ng isda pumunta sa kanya guys. Ayaw niya na daw sa bulate. Ako naman ang dala ko, longganisa. Ako guys, hotdog. Ako, peanut butter. Sa naman ay tapa. Wow! Masarapan. Ikaw ang Diligaya. Anong dala mo? Spaghetti. Spaghetti ba? Ang dala mo. Adobo. Adobo. Ilang araw hindi kumain ang mga isda, bakang gutom. Kaya masasarap ang dala namin ngayon. Masiswerte ng mga isda ngayon guys. Sana marami tayong mabuhay. Ay sarap na tayo. Sarap. Talagang gutom. Ilang araw na. Sana makarami ulit ng huli kasi nagbaha. Naku, baka kulang yung lalagyan natin ha. Kadaming bag. Ito may bag. Kadaming kahon na tayo. Buhay na lang. Madami naming baon. Mamaya guys. Bye! Ang lalim ng ilog guys. Dumaragasa. Guys, sinagawan kami ng pwesto ni Rani. Amin kaya to. Amin to eh. Magkakatabi na tayo eh para ako. Matibag? Ano, madami? Guys, ang daming ano. Ito, dala. Masarapan na lang ng pae. Masarap daw kaya si Johan. Hoy, tusino, langgonisa, hotdog. Hotdog. Oh, ayun ko na lang kung hindi sa amin pumunta yung mga isda na yan. Masarapan na lang ng pain, guys. Ang dami natin. Ang malito na ang isda sa inyo. Alay, kalaki na yan. Ay, huwag kayo maingay. Nag-concentrate sila. Dinadasalan pa nila. Wala, nagsabat-sabat tayo ito. Baka sarap ng pahay nila ba ito sino? Ayun ah, tusino. Oo, ano. Mamula-mula pa yan. Takot sa bulate kasi. Ayun oh. Kasi sawa na daw sila sa bulate. Ayan. Mag-agawan yan sila sa tusino. Oh, yan na naman yung kay Marlon. Di man makahuli. Makaala. Daw isumpak ko yan eh. Usod ka pa ha. Lalim. Baka mas mabilis magkasa ito sino ba? Walang hingian ha. Sabi niya, doon tayo. Masarap yan. Sawa na ako sa bulati. Ayaw ko na ng bulati yung dala. Magdala ka nga, Kuya Rodel. Wala daw pagpisuhan. Paano walang pagbuhay? Gigi ang ulang Saan na kaya yung tala? Kasi na. Dito kayo sa akin, masarap ang angin yung ulam. Sino? Sabi, ano ba to? Hindi pa luto. Ka dyan kay Rani, bulate ah. Kulkulagtet. Sino? Nino. May tapa pa. May tapa pa nga. Mamaya na yung tapa pag naubos yung tusino. Dito muna tayo sa tusino. Pag hindi nag-obra yung tusino, sa hotdog naman tayo guys. Kastantum. Baka nila bulate. So, sorry na lang. Alanod ba kagalaw na yung tusin? Hindi ko kapaniwala si Rani. Oh. Lada ako maghila dyan na. Yung pala sa... Kanina pa yan. Doon ako sa bandang dulo. Baka narinig kami. Yung pala... Maniwala? Dito marami na. Yung pala san... Yung nawawala sa andod, yung pala siya nagkakain sa tusino. Ano kaya? Yung sisid dyan. Basta pag sa akin dito sa akin huli. Nawala na rin sa andod, yung pala siya nang nagkakain sa paen. Nawawala daw sa nod. Kita na lang daw siya na nagkakain ng kain. Ayun na po. Guys, ang dami rin nagbabanit dito sa lugar namin. Naunahan na yung tindi. Naunahan kami. Wala, sabi-sabi na kaya. Meron pa dito sa taas. Yung nga, sa inyo.
Talagang pang malakas ang ulam to. Wala eh. Pa, nagbabaw sana magdamit eh. Lalim ko. Hindi kayo umakyat doon? May isa pang pwesto doon. What? Si Onyok. Sinyok. Oh, nagkain. Isa lang ko, manod. Namin. Ay, si Melon pala yung pa na yun. Hello. Ayaw nang kwa? Baka malaki yung sima mo. Ano yung sa inyo na? Mag-igat ka na lang kaya nun. Nga, balik kami doon. Nagalaban pa oh. Lumipan niya, te. Nagagalaw pa. Talaga? Oo. Nulupin mo nila. Malalim nga yan ang din pala yun. Namutla na yung tusino, wala pa. Masarap pagsisid ba? Parang sino yung tayo ah. Malalim yun eh. Kami nga, alos wala makuha. Dati hindi mo makita yung ilog na. Ay, kita mo na yun. Bakit magkain daw sila sa gadyan? Tusinaw? May yaman na ito sino? Mayaman tayo ate. Balaw. Mayaman lang may karapasan. Kasi hindi pa hindi pa rin sila. Saan ba sila banda? Matumal. Tubal. Pagka ayaw ng tusino ah, ilabas mo ang tapa, Je. Tiligaya yung tapa. Ayaw ng tusino. Ayaw ng tusino. Ilabas ang tapa. Pag-ipi dyan. Baka magkain. At tamad sila. Kapag yun, sabi nila magtago sila eh. Dalawa talaga banliit mo, Marlon ah. Hindi, sarap ka nagkakain. Ayan o, gagalaw. La, yan na nun. Oh. Hindi kakain. Nakalaki yata yan ah. Crap na. Ay, tilapia daw. Yan na. Tilapia yan, ginasisitin na ito no. Durog ka ngayon. Buwa ka. Yun. Buwa Yun. yan. Igat. Yun, wala. Hinubos. 2,000 years later. Yan guys, dahil wala pa kami nakuha, magme-merienda muna tayo ha. Pag wala tayong nakuha, hanap tayo ng ibang pwedeng makain dito, makuha. Ibang pwedeng maulam. Mahirap ngayon ang ulam guys, tag-ulan. Ang aming merienda is tinapay muna, and then palaman. Galing tayo sa Willie. From Tito Willie. Thank you, Tito Willie. Sige, ante, kumain ka ng marami para marami tayong huli. Malay mo naman mamaya, kakain na yan. Malalim pa kasi yung ano eh, ilog eh. Maya yan guys. Ano talagang buhay, kailangang magtiyaga. Be patient. Para makahuli ng marami. May dala kaming kape guys. Merong kaming igat na nakuha guys, kaya lang nabitawan ng tiligaya, sayang. Late kasi yung
Sayang igat. Maliit yung ano yun, hindi rin makakuha yun. Hindi niya nakain, mabuti kaya na naiwan. Bibigat. Kaya niya kagad yun. Kaya na yun. Masumaan. Ayaw nila ng tosino. Ayaw rin nila ng tapa. Ayaw rin nila ng longganisa. Ayaw rin ng spaghetti. Yung dala kong hotdog, ayaw din nila. Kaya rin ang adobo. God. Adobo nga, nakakain na ka na rin na. Talagang ayaw nila ng ano, ayaw nila kumain. Busog pa rin. Anong kunay ka kung malabuante? Malabo rin may makuha. Magalang mo muna kung malabo. Yun daw, pag malabo, madalang daw ang huli. Hindi ko kayang iwan ka. Parang makakuha na ka pambili. Wala nang makuha. Wala tayong ulam. Kaya na yung lahat na ba? Ano ba, maglinaw na yan? Pero ilang araw ba? Much later. Yan guys, dahil wala po kami nahuling isda, kami po ay kukuha ng pakak, lulutuin ni Madonna. Gataan daw. Ginataang pakak. Na may sili. Na may sili, na may Daing. sili na may daing. Oh, sarap ng daing. Alam ko, Kuya Ulan, tanim natin. Oh, hindi tayo Andito kami sa Monte Claro Bridge. Yun oh, 'di ba? Itatanim namin 'yan, pakak. Parang yung may with feelings ng pakakeng. Yung bakla, pakak. Kagandahan ng pasabi ng pakak. Sige. Ay, ka muna. Pakak nga muna. Dali na mo tawa na. Paano? May pasayaw. Paano nga banggitin ang pakak? Pakak. With ano? Ako yun na sa akin. Ikaw naman daw. Hindi. Yun na yan. Yun na yung peng. Pakak. Pakak. Ito nga daw ang tilito sa'yo. Sa Tagalog ay kamansi. Kamansi. Alaman Eh, si Kuya Ulan. Gumagawa ng tapakan. Go, Kuya Ulan. Go, go, Kuya Ulan. Go, Ulan. Go, go. Oh. Baba ka, Kuya Ulan. Bakit? Nahulog. Natuman ang isda. Kita sa'yo. Kaya wala kaming nahuli guys kasi malalim pa yung ilog. Kasi kanina umaraw, kala namin marami nang mahuhuli. Kasi ganun kasi guys yun kapag bumaha tapos biglang umaraw, marami ka talagang mahuli. Kaya lang pagpunta namin kanina malalim pa kaya wala kaming huli. Zero. Tsaka malabo kasi. Yun o, nakaisa na si Kuya Ulan. 1-0. Sabi niyo, may isa. Ano, Kuya Ulan? Be careful. Ayan, nabutin mo na lang. A few moments later. O diba, isang bag din yan. Hindi man nila inuulam na, Kuya Ulan. Tara tara, lulutuin natin yan. Lutuin na. Gusto mo ng Ilocano. Lahat ng ulam, ulam. Much later. Ayan guys, magkakatay kami ng pakak. Kamansi sa Tagalog. Breadfruit sa English. Kala nyo, karne yung kakatayin namin, no? Si Madi.
vlogger. Lakas pa rin ang ulan dito guys, oh. Masungit pa rin ang panahon. Ayan, sige. Ulan pa mo. Hindi pa rin tapos ang bagyo. Sino po ang nakakamiss na ng kamansi? Sarap po nito. Masarap pa sa langka. Batang langka. Mas maganda guys yung medyo bata-bata pa. Kasi pag matigas na. Ay nako, ang bagyo. Hindi ka na natapos-tapos. Guys, piprito natin yung sahog na daing. Yan, kasi talagang masarap na pang sahog sa ganito, sa ginataang paka. Saka natin igigisa guys, bawang at sibuyas. Yan, na-prito na natin. Pwede na natin ilagay yung kamansi. Di ba ang sibuyas niya? Ang final nito guys na pang sabaw ay yung gata. Para sa creamy. Yung iba guys, mas gusto nila yung langka. Pero ako mas gusto ko itong mas malasag siya. Lalo yung buto na. Tsaka malambot siya, hindi siya yung matigas. Yan, antayin natin. Mamaya nalagyan natin siya ng gata. Antayin natin maluto. Lalagyan muna siya ng kaunting tubig para pang palambot. Kaunting lang. Kasi nagtutubig-tubig na yan. Puno na ang kawali. Hindi, pag wala na yan. Kalahati lang yun mamaya pag naluto. Ito guys, paborito ko yan. Yung kamansi. Dito naman tayo sa mga nag-iiga dahil sa ate Aisa. Masipag. Ayaw ako tulungan ng camera mo. Nagatupi. Yan, katatapos lang ng malakas na ulan. Ilang nyug yan, ante? Dalawang nyog. Yan guys, lagay na natin ang gata. Sarap nito guys. Grabe. Yummy. Lalagyan ko siya ng sili mamaya. Lalagyan ko guys ng patis pampalasa. Konti lang. Dahil maalat na yung daing. Ayan, balikan ulit natin mamaya. Guys, lalagyan natin siya ng sili. Oh, di ba? Sarap na. Lamon na naman! Salamat po sa biyayang magamit namin lakas sa aming mga paglilingkod. Ito po inihiling namin mga sa pangalan ng Kristo. Amen. Hi tayo guys! Kain po! Tikman natin ang luto ko. Luto ni Patrona. Expert sa mga gata-gata. Maraming sili. Paborito ko sili. Kainin mo lahat yan? Ito yung galing sa suka? Ilangag ko pa. Sarap ang
Kuya ulan guys, natira na lang namin ang ulam. Ayaw niya pumunta guys. Wala daw si, ano niya, si best friend niya. Best niya. Wala daw yung BFF niya. Kaya, sige na lang yun. Kain tayo, mga... Wala kami huling ano guys, isda. Kaya Napunta sa pasak. naghanap ng ibang maulam. Tapos may naulam pa rin. Sabi kasi ng kasi madami daw mahuli. Wala. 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 Hindi makakitin ng ganito. Sarap guys! Sarap. Sarap ng luto ni Madon. Madon ang balo. Wala sa kanito. Karne ito, karne. Wala akong makita ang ganito sa ano. Sa Manila, palingkot. What? Meron? Ang dami sa Luzon? Ilang ka yun. Meron. Pagdan na lang ka. Kamansi. Happy birthday po kay Roger Madayag Jr. Happy birthday! Happy birthday, Roger! Thank you po. Shout out po kay Mantesi de Guzman from Baguio City. Hello po! Hello po. Sa mga taga Baguio. Ingat po kayo dyan sa Baguio. Parang karne yun, no? Masarap pa to sa karne. May lamang pa yan. Tapakin na ng papak. Papak.